Shout out Bunjing. Ay, mati na yan, Julina. Mati na yan. Hello sa 1 million viewers. Shout out. Magladang shout out. Mega, shout out. Sorry. 5 viewers, hello. Six million viewers, hello. What a 6 million? 6 billion. 6 trillion. Ayan. I like pony. 6 minutes, 45 seconds for the first number. 2 seconds to shoot. There he is. And the Buddha. At sa 1 viewer sa nag-thumbs up. Where by Buddha. Seven viewers, hello. Kuya Benji Fernando. Hello po. Shout out. Hi, Kuya Benji. Good evening, everyone. Hello. Nine viewers, hello. Daming tao mga kaparin. Ipakita ko nga sa kanila. Diyan ako sa rooftop. No? Diyan ako sa rooftop. Pakita ko sa inyo. Jennifer Quintas, Team Kasangga. Hello po Ate Jennifer Quintas, Team Kasangga members. Mega love shoutout. At maraming salamat sa Team Kasangga members sa pagsuporta niyo sa channel ko at sa challenge ko. Team Subas ko. Grabe, tambak yung tao. Pakita ko sa inyo mga kaparing Jason, ang tao sa labas. Kaya umakyat ako sa rooftop kaya. Ate Lini Abustan. Hello. Afternoon sa inyo. Daming tao po dyan. Ate Catherine Guanson, hello. Si Kuya Lenny. Wow. Si Catherine. Tataas mo. Marian Hill. Marianne. Mega love shoutout. Hello. From May and Eric. Pinagawa ko naman anak ko. Kuya Lenny yan. Tama. Oo pala. Lang nakakalimutan ko. Huwag mo kalimutan. Kuya Lini. Itatak mo sa isipan mo. Kuya Lenny. Kuya nga pala. May pinsan kasi kung ano eh. Lini.
babae. Gusto nyo pakita ko sa inyo yung kabuuan ng ano, mga tao. Kabuuan ng mga Oo, yung kabuuan talaga. Pakita ko sa rooftop. Oo. Pakita ko sa inyo. Gusto nyo po, para makita nyo talaga yung mga tao dito, napakarami. Kuya Chris Pulo. Sige, sige. Pakita ko sa rooftop. Ma, yung balot ma. Bantay mo muna. Pakita ko sa kanila. Yan yung balot. Kunti na lang yan. Pangalawang game na yan. Pangalawang game. Saglit. Sana wag magluto yung wifi natin. Dito sa loob. Akyat ako. Kasi wala pala akong upuan. Na madilim na. Ayan po. Traveling Federation. Ayan, para makapanood kayo ng basketball dito sa amin. Daming tao niyan. Daming tao niyan. Lalo sa harap namin. Anong barangay nagngangayaman? Ano po yan? Yung naglalaro ngayon ay Ate Catherine, yung naglalaro ngayon ay ano? San Juan versus Salvacion. Paring Jason Nilo, sabi ni Kuya Billy Lawag. Kuya Jaime, may kami lang shoutout Paring Jason TV. Ganda, color pa. Opo. Lacidus out. Shoutout sa inyong lahat. Wala nga ngayon ano, walang ano, peryahan. Dati may peryahan diyan. Kaso yung nangyari, parang di ata nakabayad yung peryahan, kaya di na pinalagay ulit. 14 viewers, hello. Yan. Nood muna kayo ng ano, basketball. Kaya maganda yung pisto ko. Kanina nga, sabi ko uwi muna ako kasi nahihilo na ako. Pagdating ko dito, hindi rin ako nakatulog. Kasi naabutan ko yung asawa ko, nagbabalot ng mani. Yung salted. Hindi na ako natulog. Nagluto na rin ako ng balot. Update sa third round, Adol Japper. May update ko ba ngayon? Di ako nakapanood eh. Last unlive, opo.
Hindi ako nakapanood sa ano, update ni Idol. May update po ba, Kuya Jaime? Tapos pumunta ako dun sa grocery na kinukuhanan ko ng mga paninda. Sarado na. Kaya maluwag yung paninda ko. Last and last. Backcourt violation. Ano na yan? Second game na po yan. Kanina yung naglaro kanina na yung first game, Backcourt violation. Bulwang. Bulwang tsaka ano ata yun? Cristo Rey. Ay ano? Ay Bulwang tsaka Sagrada pala. Wala ako update dito. Okay po. Salamat po kay Jaime. Kala ko nag-update na. Tingnan ko na lang mamaya bago ko matulog kung ano, kung may update si Kuya Japper. Si Idol Japper. Sa mga mahilig sa basketball, yan, live tayo. Lalo na po pag mga ano na yan, pag Biyernes, Sabado, Linggo. Tagsa yung mga tao yan dito kasi ano, walang pasok. Sa weekend. Nagpaplano nga akong ano eh, pagpalutuin ko sila mama dito ng barbecue. Kung gusto nila. Kasi sayang kasi yung ano, sayang yung income. Overtime over. 45 seconds. Weapon two by Hummel. 25 seconds. Seconds. Foul. Is it? Opo, pag nag-barbecue sila mama, mabinta po yan. Tanungin ko nga sa mga bukas eh, Illegal contact. kung kaya nila. Kasi ako di ko kaya. Di ko kaya magtinda dati. Nagbabarbecue ako dati. Kasi yung barbecue halos dyan mo ubusin yung isang araw eh. Araw-araw punta sa ano, sentro, mamimili ng mga lulutuin, tapos pagdating 5 seconds. lulutuin nyo. Yan kasi yung pinakang pagod talaga na ano, na negosyo yung barbecue kasi luto ng dati, lulutuin pa ulit kasi iniihaw. Illegal contact. Kaya ako yung mga barbecue ko, kaya mabintain kasi kahit di mo na ihawin, luto na. Yung ulo ng manok, inaadobo ko na yan. Yung mga karne, tinitimplan ko na, niluluto ko na rin. Kapag tinusok yun, luto ng dati. Kaya minsan may nagsasabi na hilaw daw yung ano, hilaw yung barbecue ko. Kako kahit kainin ko ng kako yan ngayon na di ko na ihawin. Kaya kung kainin kasi pinadobo ko na kako yan. Luto na yan. Ayos yun, may ligas sigurado na customer. Opo. Kaya tuloy-tuloy na po yan. Tuloy-tuloy na to. Magpapahinga lang to pag ano, undas. Tapos pagkatapos yan ng undas, diretso na yan. May ano pa yan, may mga iba pang event dito. Kung tawagin sa amin na magnunubinan, yung may kantura. Tapos pag antidisperas, may sayawan na yan. Naman ko kung may amateur, may got talent, ganyan. Tapos yung pista, sa 27 pa, pero ngayon dami ng okasyon na darating yan. May mga pasayaw pa yan yung sa kabataan. Yung SK ano, mga SK ng mga pasayaw ng SK. Tapos pagka pista niyan, mayroon pa yan kasi magdi-December, may sayawan pa yan dito. Diretso na yan.
Ate Lisa Manuel, hello po. Salamat po sa suporta nyo. Team Kasanggaming Birth po. Maraming salamat. Bali 2 taon na akong di nakakalaro dito. Kasi overage na. Kagabi yung naglaro kagabi, exhibition. Yung CSPC, mga ano daw yun? Yung mga varsity sa school, CSPC. Tapos mga taga Bato. Kuya Lini, tama yan, plano mo Jason hanggat may tao. Samantalan at dagdag kita rin yan. Opo. Yun ang plano ko, tatanungin ko sila mama kasi sa 22 baka may sahod na kami. Peramin ko muna sila. Kasi yung sahod ko na yun, ilalaan ko na yun sa kung biglain kaming tawagan na naman papuntang PGH. Kasi yun ang sabi. Kung hindi ngayong October, November. Pero pag walang tawag sa October, November, January, magpapamaynila kami. Kaya balak ko, peramin ko muna sila mama ng pampuhunan para makapagtinda sila dito. Kasi ako di ko kaya. Di ko na talaga kaya. Kasi mag-i-edit pa, magpapasok doon sa trabaho, magbablog. Pero dati, maning-mani lang yan sa amin mag-asawa. Dati. Kami lang 2 nun. Yung anak ko, maliit pa. Panay iyak pa abang nagtitinda kami, umiiyak. Aalagaan pa ni Miss, iiwanan niya ako. May tindahan pa. Pero grabe naman yung kita. Diyan kami nakakaipon. Diyan kami nakakapundar pag nagpipista. Nung nakaraang taon, yung kinita namin sa pagtitinda, wala, napunta lang sa ano. Napunta lang sa pamasahe, pabalik-balik sa Maynila. Kasi nagkasakit sa meses. Bago kami nagpa-check up sa Maynila, gumastos na kami sa ospital dito sa Bicol. Kada check up 700. Tapos may gamot na binibili, ang mahal. Hindi naman gumaling. Opo, ano po, Kuya Lini. Lagi naman po kami nag-pray mag-asawa. Kahit po bihira kami magsimba. Pero di naman kami nakakalimot lagi sa ano, sa taas. Yan nga banda may nag-barbecue na eh. Pero pag magluto na kami niyan, pag magkaroon dito ng barbecue, sigurado yan. Tambak yan. Kasi yung tindahan ko malapit lang sa court eh. Eh yung mga tao tatawid pa. Saka depende yan sa ano, sa sauce. Sa sauce talaga yan. Tulad sa balot, yung suka. Minsan may gumagaya rin dito na nagtitinda ng balot. Minsan pag naubusan kami ng balot, sa kanila bumibili. Tapos sa akin kumakain. Bibili sila doon sa kabila, sa akin kumakain kasi ihingi ng ano, ng suka. Sige sir, ibaw. Adolce. And Steven. And foul. Foul for the foul jersey number 8. Basket down. Silent viewers, hello. That position rep.
Doubles ready. Saka dito walang problema rito kasi palibot yung CCTV dito sa amin. Recognize. Oo. Ganun po ba Kuya Jaime? Buti pa dyan. Dito grabe. Mababawasan yung dito sa Bicol, probinsya. Mababawasan yung bill mo pero talagang grabing pabalik-balik. Tulad nung na-hospital nung isang taon, na-hospital yung anak ko. Nagkaroon siya ng UTI. Sakto pa yun na-hospital yung anak ko, si Mrs. nasa PGH. Nagpapa-check up. Nagtatrabaho kami nun dun sa bahay ni Gwen. Kasagsagan nung trabaho kay Gwen. Tapos si Bibi, iniiwan ko kila mama. Tumawag si mama na may trangkaso. Yung anak ko, yung pala, UTI na. Pag uwi ko, tapos buti na lang, di ako natulog. Kumbulsyon, nagkumbulsyon na, grabe na yun. UTI na pala, malala na. Tapos dinala ko dun sa, sa hospital, sa Eriga. Tapos ilang kami dun. Yung asawa ko, hindi ko sinabihan na nasa hospital kami. Hinayaan ko lang siya na, nasa biyahe. Kasi baka mataranta. Yung bill namin, lagpas 20. 25 ata yun. Tapos naglakad kami ng PhilHealth. Yung ginamit na PhilHealth, yung PhilHealth ng asawa ko kasi hindi pa kami kasal eh. Kaya yung ginamit na PhilHealth yung sa kanya. Yung natira doon sa benching ko, nakabayad pa ako ng 10,000. At buti nun, binigyan ako nun ni Kuya Jojo ng 5K ata yun, yung 7,000. Kaya dinagdagan ko na lang. Kaya maraming salamat kay Kuya Jojo. At sa lahat mga sponsor. For viewers, hello. Mamaya pa yan magbibilihan ng balot pagkatapos ng laro. Dinamihan ko na yung luto ngayon. Para di na ako paulit-ulit magluto. At ililibit sa Monte, Team Kasangga members. Hello po, at ililibit sa Monte, Team Kasangga members. Shoutout po sa inyong lahat. Hello. Napapalapit siguro to. Ayun. Daming mga manonood dyan. Seconds to shoot. Rebound by Salakta. Traveling violation. Traveling violation. Traveling violation. Substitution. Substitution rep.
Parang gusto ko nga ulitin yung ano eh, For number 14. yung laro dati na mga nakadiaper. Pero sila na lang din ako sasali. That's it. Kausapin ko yung mga taga rito na mga bakasyon. Mag-ambag-ambag kami sa ano, pampapremyo. Sa kabayad sa reaper. Pwedeng ulitin ulit. Para dayuhin na naman ng Number mga tao. 24 was just number 3. Reyes. Rejected. Itong laro na to, sigurado to may postahan to. Pero kailangan pag ganyan na may postahan, dapat hindi malaman ng referee kasi bawal yan. Kasi halata naman na may postahan kasi yung mga nanonood maingay. Sigurado to. Number 15. Second personal foul. 13 foul. 2 goal shot against the jersey number 15. Ernesura. 1. Another one by Hermosura. Hermosura. Jersey number 6 from Team Barangay Salvacion, running for the lead again. Running for technical. Technical. Warning. Salaktat. Pasok Salaktat. Dapat performance by Salaktat. San Juan mananalo nito sigurado to. And through by Salaktat. Kapus. Kapus. Hermosura, Ramos. Talagtag. Boom. Foul by. Paul was with jersey number 24. Illegal contact to the hand by jersey number 24 from Team Barangay San Juan. Illegal. Salaktat. Your hand. First personal Pumalak. foul, warning for penalty. Patay. Penalty. Remaining time 10 minutes, 32 seconds for the second quarter. Mahaba pa second quarter pa lang. Reyes. Salaktat. Talagtag. Baki. Destroying the ball for the Republic Barangay San Juan. Substitution. Baki. Tapos pag ano yan, Jersey number 3, Reyes. pag December naman dito, nung di pa ako nagbablog, ang negosyo ko naman pag December, malakas sa akin loob-loob. Inaabangan ko yung mga nagsisimbang gabi. Lakas nun. Alas 3 pa lang ng madaling araw, gising na kayo mag-asawa eh. Kasi iinitin ko na yung yung sabaw ng luglog. Kinalas. Unlimited sabaw ako nun. 10 pesos lang yung order ko, tapos pag may itlog 25. Unlimited sabaw. Another substitution. Pag plain 10 lang. Pushing foul. Illegal. Illegal steal. 28.
14. Ramos. Reyes. Patay oras oh. Foul. Traveling violation. Traveling. Foul na yun. Traveling. Tumalon na. Ito. 15 seconds to shoot. Pa. 7. Bagsak na. Ang tagal ng bola. Wala namang score yung ano. Untot. Dribble. Number 5. Kalagpas. And steal Bagsak. by Bilong-bilong. Ay naku. Buhaya. Wala. Ang dalawang magkasabay. Wala. Counted foul. Counted foul. Number 15, Hermosura. Counted foul. Remaining time 3 minutes 1 second for the second quarter. First personal foul, Hermosura. Second team foul. Free throw. One point, right Talakta. Yan, balik na ako dun sa tindahan. Reyes. Baka may mga bumibili na. Number 2 by jersey number 6. Balikan ko na sa tindahan. Pansit luglog po. Mabinta yun, pansit luglog ko. Pag December. Yung mga nagsisimbang gabi. Balik na ako sa tindahan. Baka may mga bumibili na din sa tindahan ko. Number 2 by Hermosura. Si Nini, umuwi na si Nini kasi may laban yun bukas. Hindi yun pwedeng mapuyat kasi baka mapaos. May amateur sila bukas kaya uwi na ni Mama. Number 2 by Nunce. Di nakapalulugan ko buyot. Kulang sa sikit. Balik muna ako dun sa ano, baba. Sa tindahan. It's a foul. 20 Placeres, illegal use of hand. Tayo uli na. Foul timeout. Bagay, San Juan. Reyes, San Juan. Second personal foul. Ay. Gano'n ka? Malilibong ikaw ang mabay. Yo. Ipon lang siya. Hindi siya iPhone. Ipon panghulog. Di pa nag-asaya ako sa 7 viewers. Ha? Sorry. Ano? iPad. Dangan eh, kay sigaro-garo ka. Nadukot. Mga maliksi. May mga maliksi dyan. 8 viewers, hello. Mabuti sa mo lang tindahan malapit sa court. Opo. Ay, mayroon din sa likod namin. Ano, pinsan ni Mrs. Mayroon din yung tindahan. Kaso kadalasan tambayan dito sa ano, tindahan ko.
Paubos na kaagad yung ano, yung money na niluto ni Mrs. kanina. Paubos na kaagad. Sabi na sa Kaya bukas, bibili naman ako. Dapat maaga akong magising bukas. Para maaga ako kay Kuya Paul. Para maaga rin ako makauwi. Nakilo ka sa kanila na. Bukaw, bukas, bumitas. Kami nagpaipit ngayon. Ano Pagka nagpaipit na nila. Ano yan? Ilang kaon na kami kasi. Ano ka ang saan ka? Bigla lang kasi. Dito. Kung may stock silang sigarilyo, kumuha ka muna ng isang pasito. Palitan na lang natin. Pagkatapos ng ito, sarado tayo. Kasi alas 9. Type B. Anak, service gabi. Pagdating ng tea everyone. Pansit ko lang. Mabuti solo mo lang tindahan mo lang. Merong pinita. Hindi mo natin. For 88 seconds. Kuya, please pulo sunod ng grupo. Number 6. Patabihan mo naman ako kay Nicole. Members ko lang, Kuya Betty. Hello. Lilibet sa monthly. Kuya Hybrid. Hello po. Ma, Kuya Lenny. Ready? Weapon by Placides to reach in the 1 second. Seconds. That line is up. And it's good. 5 seconds. third quarter nga tayo. Second quarter. Ay, bukas. Out. Bukas, brand out, maghapon. Paano maglalaro? 6 to 6. Gabi. Basket down. Gabi na lang ako maglalay bukas pala. Kasi brand out maghapon bukas 6 to 6. Pero pag ano, pag may signal naman ko, kaya mamaya i-charge ko na to. Para kung may signal yung ano, yung data, makapag-live pa rin tayo. Kasi nung nakaraan na ano, wala signal yung data, brand out din yun. Nalamangan ako sa mga. Ha? Nalamangan no? Hindi ko makita eh. Ay, din naman nakasaluan. Wala mga nakabawi na. Sabi na eh. Hindi nagkakatimplahan kaya ito. Hindi ito nagkakaano sa first time. Naghanap pa sa nagtitimplahan gabi ng ice cream. Ice cream. Ice cream ba? Dago, ice cream. Anong proso mo na nasa? Pero sa Ice cream di lang. Longgi sa kuryente. Alas 5 po kita. Ha? Distributor. Ano ba ito ba kayo? Alas 5 kita po ng mga klase. 6:30 po, hanang start again. Again, Dr. Tomorrow. Barangay Bulan versus Barangay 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 Bulan versus Barangay Bulan.
Hello. Yan yung biyanan ko. Naka-tune in. Ma. Mama. 5 pesos. Tapos na po. Di pa. Second quarter pa sa Third quarter na. third quarter na. Tapos na yung second quarter. Eh, may bibiling balot. Then you see for the second half. Plus viewers po. Ay si Mama. Andiyan pala si Mama. Ate Mayang, late daw si Ate Mayang. Pasensya na po, may bumibili lang. There, involving the ball, Lasines. Lasines, number 3, that's the number 2. So Lasines. Hey, that's a play by Gonzalez. And Steve Lasines, there is a goal. And second to shoot, and foul. Looks like that coming from number 25. Gonzalez, with the personal foul, first foul. Yeah. Red point by jersey number 24. Wala sa 13 po. Number 3. Tara po. That's the usual, right? One point plays it up. Ito bahit sa balot at lo. Gonzalez, it's not equal. Very good. Sa balot. And very good. Amo po. Very good. Rebound by Banana. Hermosura.
Ay! Sir, kayo man. Oh my God. Magpapakabarya, Jason. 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 Number? Dako barya. Number 13. Delikado. Wala ko na po. Wala ko na. Ano kaya ba? Okay, sir. Second personal foul is number 13, 13 foul. Super shot, what is the number? Number 6. First effect, what the one? Rebound. Terpesona, position number 1. 32, Ramos. Tinggi, for the rebound. Number 45, Weaver. Pero po, Number 2, number 2. Ay po ni, pupunan ni. ano po? Sinasapang po yan. Hermosura. Lain na siguro. Number 5, Villanueva. Gano'n? Hindi ako. Ilang pinas mo. Bilang ayaw ni Pirayan. Kawin ko po na sa usap. Ayan. Ibang nari yan. Wala ka naman maliit na. Daw po muna po siya. Hermosura. Tama nito daw. Sebenarnya fighting barangay sa luar. Tapi tujuan. Ayan. Ayan. Pakai guturan sa manos. Apa? Papalit ang isang sinabukan. Ano ba riyan? Ito na, wait na ako. Ano po? Wow, let's play well. Break down number 6, illegal contact to the hand. First personal foul. Penalty foul. Dawa pero sa ni. Sige na ko, nalabas mo na tabi. Di mo masyadong. 1 point. 12. Maliiti ko po nga, ma'am. Ikaw ba na ni? Ano mo sa Ari ah. Ama mo. Red, Riverside, Orozco. Media 10 foul. Foul is for this. Person number 4. Illegal contact to the hand. One point.
Number 3. Sa dabalot sa car. Another run. Abi ko, sa Thirteen seconds zero. 10 seconds zero. And zero. Wide open by the attack. Number 2. Hindi ka nagpapasigaw. 10 seconds to shoot. Number 2. Pero anak ko, Limang balot. President Bush. Red out. kasi 15 pasensya na po. seconds. May ate Mayang. Pasensya na po. Turn over. Remaining time total is 20 seconds. Fifteen seconds shoot. And that was the surprise. And the second drive is number 2. And foul. Alright, come back to the number 16. Back to the game. Second drive foul also. Second big foul. Very good, number 3. Rebound by B. Ten seconds to shoot. Hello, busy. Busy. 15 seconds to shoot. Number 6. And to separate by Hello friend, good day to your wives. So late na ako, sabi ni Ate Mayang. Hello Ate Mayang. Busy ko friend sa ano? Tinda. Tapos na kagad yung tinda kong sigarilyo. Gawa nga ng punta ko kanina, sarado na yung tindahan. Yung balot, konti na lang din. Out. Daming ano, puro pabalot yung mga pabalot ng 10, 5. Wala lang naman. Pero bukas siguro hapon pag uwi ko. Kasi kung mamimili pa ako bukas sa umaga, tanghali na naman ako makakapunta. Pass to number 9.
Baka makalimutan ko yung may nag-reserve ng 5 balot. Limang balot kung pinapareserve pala, baka maubusan. Sa mga meron pa namang lulutuin dyan. Ate mami. Ha? At sa 12 last na ngayon, last day na ngayon ng unlimited live. Ano kaya yung yung panibagong kas na ibibigay na Edu? Sana hindi mahirap kasi busy pa naman ako. Sana ano lang, yung parehas lang ng dati. Busy. Matagal mabaho yung balot. Dun sa binili namin urukan. Talaktas sa talaktas. All pinas sa kalaban. Ano meron? Meron? Just like it's all. Tapos, kung nasa labi, puti, tapos ano na po, malkuro. In favor of Team Barangay San ang laro ko ay dipinyo ng Enerball. Pag nag-Enerball niya, sigurado hindi ako. Playball Sumero versus Barangay Mulan versus Barangay Caricor. Second day, Barangay Mulan versus Barangay Mangga.
Very much good to the left and high now to the other. González Master Placides and Sulu. Pasensya na po at masyadong busy sa picture. Kita mo, hanapin mo, nandiyan si Wawa. Ay, wait. Ito na. Elbow. Ang siwa mo. Ay. Right away is number 2. Number 6 and third. There was a right of hand. Come on, by there. And was a Lisa, Liverpool. Time out! Time out! Maraming information. At huwag nga kami muna. Pinsan ba sir? Nagpunta ka muna ng time out. Kanuwan, tulo. Happy viewing the King Epinan, aka Good Boy. Peter González Pastor Placides, Center Execute, T. Powell, the third on the ground, the team number 24. And then what is there? Away from the goal, basket, Baraboga, Baranes of Brazil, basket 4 to Kigua, Chile. Second personal foul, was number 24. Rivers. 10 seconds shoot. Ramos, number 2 by Ramos. Lazarus Tupini. 15 seconds shoot. Edward. Ay, si Wow. Never. Malakas Yossi. Talaga vitamin. Power drink. Malakas. Hindi po gaano yung energy drink kay Kuya Benji. Ano po ang sigarilyo talaga. Yun po talaga yung pinaka-ano sa benta. Kuya Benji. Saka si Wawa. Nandun si Wawa. Hoy. Pasok na doon. Magagatas na. 8 na akala ko marami. Madami yan yung 8, no? Dati nga 3 lang nanonood kay. Yan?
Hello, baby. Oh. Dati nga, nanonood kay Papa mo, 3 lang sila, kaya dalawa. Malakas na yung 7. Oh. Dati. Support May and Eric Team Kasangga. Sabi ni Ate Lilibet Samonte. Dati nanonood kay Papa. Bilis eh. 1 hour na kagad na ano? Yung live? 1 hour pero walang kausap yung mga viewers. Ha? 1 hour na walang kausap yung mga viewers natin kasi para dito. Ay, busy yan sila. Busy na ba? Ha? Grande. Ano ba? Grande? Ay, doors na sa tapos barakos na. Babay na naman Grande. yung Saan na hanap? Maniraya. Ano? 1:30. 1:30. Bakit gising pa yan? Diamond Red Doors. Ano, wawa di makatulog, may basa. Dara na muna. Gising mo pa yun. Bumalik na sa nata. Nakatulog kasi siya kanina. Kasi, ingay, bawa, ingay yung microphone. Hindi ako nakatulog. Nakatulog ako yung masarap. 7 na, nagbawas na. Yung tablet nila, tinago ko muna. Dawa na Domingo na lang maglaro. Tinago kasi kagabi, anong oras na natulog si Bebe, anong oras na gumising. Kaya na-embargo ng ano. Kinumpis ko yung mga tablet. Mamaya-maya ako mag-i-sleep na siya. Sabado. Friday, Saturday, pag linggo hindi, para Tapos may pag pasok. oras na itulog, tulog na. Kuya Jaime, siguro mga viewers at Ami kasi Lunes ay busy opo. Ay Lunes. Bukas walang pasok. Bukas walang pasok. Walang pasok ba? Mama, Brown out eh. kaya Ewan ko. Hindi ko alam eh. Baka bukas, tingnan natin kung malakas yung data kasi maghapon po burnout dito sa ano, sa amin. bukas yung 6 to 6 burnout. Kaya mamaya mag-charge na ako. Kasi nung nakaraan nga, 6 to 6, pati yung data, wala talagang signal doon. Hindi ka, meron yan. Buti, nung nakaraan. Tingnan ko nga. Ikaw wala na kabote. Ako din busy stage lang. Thank you. Thank you Kuya Jaime po. Always ka po nagyaan. At alam ko marami po yung ano. Isa na sigarilyo? Kaya Malboro sigarilyo? na sa naman. Malboro na lang. Tsagaan na yan. Sigarilyo na. So uli, Darwa. Kote, ako. Ako din busy stage lang. Thank you Kuya Salamat Jaime. Kuya Jaime. Salamat sa ano. Alam, nandyan, mga nakaano, hindi lang sila hello po sa inyong lahat. Kasi bukas po baka hindi po makapag-live. Brown out eh. Kaya ba mag-live bukas? Depende nga kasi nung nakaraan nga na maghapon na burnout. Hindi ka pag-upload ko lang nga pag-light pati yung data wala. Depende sa battery din ng cellphone. Hindi siya tutur ngayon. Yung mga battery nga na upload sinusun na kayo. Kuya Benji, nandiyan pa rin si Kuya Benji. Ay, yung battery ko baka overcharge. Ay, Kuya Dani po. Posting niyan. Kuya Dani po. Hello po, magandang gabi. At yun po, ilang minutes na lang tapos ng basketball. Kaya po, pagkatapos ng basketball, likpit, tulog na. Ay, si Kuya Makwal. Magandang gabi po. Kaya kayo din po pala. Kwentuhan ulit po. Hanggang alas... Ay, hindi pala pwede umabot ng alas 12. Last na talaga yung delay. Last na yung live nila ng midnight. Ngayon medyo maaga po siguro magsasarado kasi ilang minutes na lang yung fourth quarter na po. Kaya ayun. Tapos na nga po ako. Ay, hindi ka. Wait lang po.
Isa na ito ng tahan, nila, nakaawang. Ay, sorry po. Kanina pa ako pabalik-balik dito at sorry po, pasensya na po. Medyo ano lang, na-busy talaga nito. Ano. Time out, Barangay San Juan. Wala na silang mabili. Oh, Sarado po kasi yung ano kanina. Yung Tayo pa mag-start. medyo maluya po ano ngayon, signal. Ready, Run out sa barko, biglang dala sa for signal. the final quarter. Run score 55 to in favor of Barangay San Juan. Ako na signal record. Basket kasi kanina, Kuya Danny, hello po ulit. Kuya Benji, Kuya Jaime. At dyan po sa comment section, nandyan po si Mama. Ayan po, yung R. Lily. Yan po, si Mama po yan. Parating silent viewers. Ngayon lang nag-comment. Ay, kagabi. Daming account talaga ni Kuya Benji. Wala din po tao. Bag mo. Wala mo lang. Ayun daw, sabi sa mama. Ay, ano dyan? Float down. Nagkukupas na. Binarya ko lang. Sabi ko na tulungan. Amo na 8 Ano di ka nagkukupas natin? Ito yung sa tinda. Yung sa tindahan pala. Uy, dami talaga ako. Kaya Benji, sa kanya din yan. Grabe ang suporta pa. Daming gadget ni Kuya Benji. Oh. Sino? Naka ano? Ay, Kuya Makbal, hello. Sir Danny. Hello po, Kuya Danny. Hello. Ayan kasi Salamat Kuya, ka sa pag-share. Kuya Benji kasi ang daming ako. Dami yan. Dami yan. Hello sa inyo, sipag ni Jason. Sipag mo daw, parang Jason, sabi ni Kuya Danny. Opo. Si Maris. Kailangan magsipag abang... Lene at Julius na sa abang live malakas ni pa. Margie. Ay, nagla-live na si Ate Margie. Hindi po makapasok pa ni Ate Margie. Naka-live din. Kailangan Kuya Danny magsipag abang malakas pa. Di ba sabi ko kanina, nag-live ako dun sa set kanina. Uwi na ako, sinahilo na ako. At pagdating ko dito, si Mrs. nagluto nung nagbabalot. Hindi na ako natulog. Nagluto na rin ako nung balot kasi hapon na. Sabay-sabay. Oo. Hindi na ako Diyan, natulog. mo dyan. Gilid mo Tapos, dyan. pagkaluto ko ng balot, pumunta ko dun sa grocery kasi wala na ng laman. Wala na dito, wala na biscuit. Pagpunta ko, kaya pala sila sarado. May trangkaso pala. Lahat sila. Yun, kung sabi ni Ate Agnes, may trangkaso pala. Kaya pala sarado yung tindahan. Pero kanina daw, bukas hindi. Hindi, sarado. Uli ka kung pwede. Opo, hindi lang ako natulog. Kaya ang gagawin namin kasi patapos na rin tong patapos na tong basketball. Kung sasarado kagad kasi sa ulo, nakakahilo na. Ilang ng puyat. Yung mata ko nga talagang Oh, may isa pang account si Kuya Benji. Grabe ba? ano nung ako sa labas. Ay, nagpalit ako. Ay, ano pala? Balutan ko ng 5. May nagpapareserve 5 balot. Si Jandy.
Ay, Kuya Danny, thank you po. Thank you po, Kuya Danny. Thank you po. Natatawa si Kuya Benji. Ang dami yung account Kuya Benji ah. 4? 4? 4 yung account mo? Grabe ang ano mo ah. Thank you po Kuya Danny. Ano si Kuya Danny Jason? Kuya Danny. Thank you. Girl tapang. Dito. Dito ka. Ayan si Kuya Danny oh. Ako nagpaan. Oo, ayan. Para sa Kuya Danny. Pipiliin sa isasla. Thank you. Pag naubos ito, wag lang ubos kasi. Ikaw mo, gusto kayo na plastic bag mo. Wag ano, wag na magluto. Kailangan din na talaga. Tapos na yung ano, seconds na lang yung ang lakas ni parang Jason sa live. Kaya lang kulang sa ano po. Tawa si Kuya Benji oh. Natatawa sa dami niya ng account. 5 ata ang account Kuya Benji. 1, 2, 3, 4. 4 ata ang account ko Kuya Benji o 5? 25? 25? Ay, Yan, salamat po, ano, Kuya Danny. Salamat po. Ang lakas na parang Jason sa... kaya lang kulang sa Ano ko lang po sa ano. kulang sa hello, cute girl. Si ano po yun, kapatid po yun ni parang Jason. Nagano po kasi sila Titinda. wait lang, maimo mo ba yan? Ay, sorry. Oo. Kita yung mukha ko. Nagano po sila ng Kay Nini naman yan, na Kay negosyo. Nini. Milk tea, may bumibili. milk tea. Nakilagay Ayan. sila dito sa tindahan ko. Ah. Kasi Nini, umalis na kasi may laban bukas. Ito, kalahating milk tea shop, kalahating tindahan. Ayan po. Dito sila sa side na to. At dito naman po yung tindahan namin. Ayan. Ganyan po. Inusog ko lang yung mga ibang paninda namin. Pero kung ano, nasabi nila, kasi plano nito magtinda ng milk tea. Binigay na namin sa kanila. Di ko Kasi na di po talaga kaya. kaya. Masyadong madaming gawain. Pero dati, Dati nung malakas pa. ano kasi kaya lagi ano, may tinda kami na kasi yung sahod namin sa YouTube, di ba buwanan. Kailangan ko may kita araw-araw kasi ano, pag umasa lang sa sahod sa YouTube buwanan, wala akong pang gasolina pag naubos na yung ano, kasi siyempre may ginagastusan. Kailangan may araw-araw din na pumapasok para may panggas. Kasi wala din naman kami pag ano, wala kaming yung sahod sa pagtrabaho, umasa lang din kami sa upload. Kaya kailangan dumiskarte ko na yung mga tinda-tinda para may ano, may gas. Tapos panggastos sa ano rin, kung may bibilin sa labas. Tawang-tawa si Kuya Benji. Uh, Sa dami ng account niya, natatawa na lang siya. Ate Lilibit, hello. Team Kasangga. Tawang-tawa siya sa ano, sa account niya oh. Sabi niya account. Ano kaya yung ano? Kuya Danny, thank you po. Wow, good business. Mag-fiesta po talaga ang ano namin. Ano kaya yung resulta bukas? Ayan. Lahat ng sponsor kay Noli full support sa inyo, Jason. Samantalahin mo na hanggang sila sa inyong mag-asawa. Uy, salamat. Thank you po. Salamat Kuya po. Chris Polo. Warley Ponsalani, hello po. Hello po, Ate Warling. Warley, baka lalaki po. Ay kuya, ata. Sorry po, pasensya na po. May baby, ano na yan? Lahat naman Gis. din. Gisan yan. May pwedaan. Tama yan, Jason. Maging masipag. Opo.
Salamat po kami namin, lalo-lalo sa mga sino. Tapos na po. Tapos na ang liga. Tapos na yung liga. Nalilito na rin si Kuya Benji sa dabi ng account niya. Ay, hindi yan malilito si Kuya Benji. Kaya makbalilo. Hindi nalilito yan si Kuya Hello Benji. girl tapang. Si Girl Tapang po yun. Naiinis na nga pag tinatawag yung girl tapang. Hindi siya naiinis. Natatawa siya. Girl Tapang. Shout out po kay Ampios Tignano and kids. Hello po, good evening po. At pasensya po sa background namin. Kasi ano po, hindi po kami nakapagkuha na, hindi po kami nakapagkuha Bukas, ng tinda. Pag maaga akong makauwi, kaya dapat maaga rin ako makapasok. May balot pa naman, di ako magpapanaboy. Diba? Para pag dumaan yung tricycle, bumili ka na ng mga chicharo. Pero pag makabili ka, yung nagde-deliver. Hindi na nagde-deliver. Pero sakali. Pero tawagan mo ko para di madoble-doble. Tapos mamimili muna ako dito sa... Wala may laman, pangit ng tingnan. Pasensya na po sa background, wala pong laman yung tindahan po namin kasi ano, Meron yan bukas. hindi po meron kasi, yan. kanina At po, opinion ko lang sa lahat ng mga live sa Team Ikaw at all right lang gumastos ng sariling pera. Injury. Pepe! Ayaw ko lang mag-ano. Sa ano. Pag may ano po, pag may sobra pa ako na pera. Kasi minsan po kasi nahihiya ko sa, siyempre, yung mga kasamaan ko nagla-live. Hindi po sa pag ano. Pag may sobra naman akong pera kasi binibigyan niya ako ng pera. Ano, pag lalo pag sobrang init, binibigyan ko rin sila yung mga kasama ko na nagla-live na pampakonselo, kung baga. Pero pag wala akong ano, sobra-sobra, minsan din naman ako nagpapasok. Salamat po kay Chris Plus Solido. Sarap. Sarap na pakinggan ang background sound yan para na rin yung nasa pilas sa bini. Kaya dahil ang ingay ng room. Ayan, ingay sa room. Ayan, tapos na. Mamaya pag uwian ng mga tao, magsasarado na ako. 14 viewers, hello. Baka abutin tayo ng ano, alas 12. Hindi ko siya papabutin alas 12 kasi last na yun unlimited. Pero pag abutan ako ng alas 12, hindi na ako pwedeng mag-vlog ay mag-live bukas. Malalaman natin yung ano yung resulta bukas kung pag ilan. Kulang nga niya. Yan. Ito yung viewers daw. Grabe na yung pet ko. Nakita ko yung itsura ko dito sa screen. Ano na yung mata ko. No. Dito yung matutulog? Ano yung matutulog? Dito pala sila matutulog yung kapatid kong dalawa. Nagkaw na ka mo? Nagkaw na ka mo? Ha? Ganon. Kaya na kayo dyan. Puso pa ba utang dyan, Jason? Opo, puso. Kaso dati nung wala pang sakit si Mrs. Kasi dati nung wala pa yung sakit, may nakakaipon ako, may savings ako eh. At walang problema dati sa utang. Bilo yung utang dati nung wala pa tong sakit at may ano pa ako, may ipon.
Kaso, yung problema, yung iba, hanggang ngayon di nakakabayad. Kaya ngayon na gumagastos ako kay Mrs., pinano ko yung utang. Talagang ayaw namin magpautang. Hindi ako nagpapautang muna ngayon kasi itong paninda ko ngayon, sa totoo lang talaga, itong paninda ko ngayon, utang rin to. Bayad utang, bayad utang. 25, ano ba? Nung At dapat pira mo tinawakan ako. Cheese. nung May na nagpa-Maynila kami, nung May, Sabi ko kay Zika sarado to. Halos yung punan namin, dala namin sa Maynila. Nakuha din. Tapos pagbalik namin dito sa Bicol, Sino na din? panibagong puhunan. Ginawa ko, kumuha muna ako ng lahat na pinasok ko dito sa tindahan na paninda. Umutang muna ako doon. Pero nabayaran ko na yun. Nabayaran ko. Kumbaga ito, ano na lang to. Kumbaga ito na yung natubo. Yes. Oo. Kaya nga magpipista, makikusap naman ako doon. Pero, kasi sasahod naman ako sa 22. Yung sasahurin ko sa 22. 22 ata, mga 23. Kasi minsan, doon nadidili rin yung ano, yung YouTube eh. Kumbaga, yung iba, nasahod ko, ipapasok ko muna sa kanila. Tapos yung iba, aangkatin ko. Ganun na lang yung didiskarte ko sa kanila. Pero alam naman nila, matagal na ako nagsabi. Kasi taon-taon naman ako kumukuha dun. Minsan, bilo naman ako dun kasi wala naman sila sa akin na walang masabi. Kumbaga, good player tayo sa kanila. Bilo naman ako sa kanila. Walang problema sa utang dun. Sa akin, pag sa akin, sabi nila, pag sa akin, bilo lang. Pero pag sa iba na nag-uutang din, kasi malaking grocery yun. Yung iba din na nila pinapautang. Kasi nadala na sila. Sa akin, wala silang masabi. Talagang, pag sinabi ko doon na makiusap ako na hindi ko mag-asawa ka, kuti, kuya, kuha muna ako ng paninda, walang puhunan. Bilis yan. Pero pag naipon ko na yung halaga nung inutang ko sa kanila, binabalik ko kaagad. Ganun ako para kung sakali mangutang ulit ako, na nakakakuha kaagad. Nakabait mo na. Diyan ka din na bayan. Sa kunting Ate Ami, tatanggap po na diyan sana. sa kunting kita daw, upo. Kaya ngayon, nung ano na, may sakit yung asawa ko, hindi na talaga, hindi na ako nagpaputang. Tulad kagabi, may umutang ng alak. Nakikusap ako, wag na. Kasi kilala ko na rin yun eh. May mga utang nga dito na di binayaran niya. Kaya sabi ko, pasensya na ako kayo. Kasi may ginagastusan rin ako. Yung mahirap kasi pag ano, yung pag mangungutang pa lang, magaling makiusap. Pag sinisingil mo na, wala na. Tapos kapag may pambili, sa iba bumibili. Ano naman talaga sa ano? Yung, alin? Yan yung ano ng dito sa Pilipinas. Pag-uutang sa'yo. Itagal ko nang nagtitinda. Simula nung nabayaran ako sa Maynila ng trabaho ko. Nagsimula kami nagnegosyo mag-asawa 2018. May business na kami. Hanggang ngayon. Tapos yung ano, na ano pa kami nung pag-pandemic. Yun talagang nahirapan. Pati yung bilyaran ko nabinta ko. Dahil sa pandemic na yun. Grabe yung ano rin, pinagdaanan. Baka sa last week ng challenge umabot kasi. Oh, sana nga po. Mahigit pa. Sana nga po umabot ng ganyan. Para, kasi, ano, napaka masaya akong nakasali ko sa ano sa challenge. Kasi totoo lang talaga, hindi sa ito mga kwento ko lang. Kasi yun ang pinoproblema ko talaga ng gusto. Kaya lagi kong nagano na, kumbaga nagbablog na tapos nagtitinda pa. Kasi
kailangan ko mag-ano kasi yun nga, operan yung asawa ko. Kailangan mag-ipon ng ano, pang gastos. Kasakto, bigla akong nakasama. Di, ano, napaka-saya ko, sabi ko ng asawa ko na ano. Ako, nakasali ko sa challenge kaya mag-steam muna ako dun sa barracks para kasi may mga advice din si Kuya Noli na ano, dapat dito ka muna kasi yung vlog nandito, ganyan. Dapat ganito yung upload mo kada araw. Yung ginawa ko naman yun. Hanggang sa nakagraduate sa challenge. At siyempre salamat sa mga sponsor. Kasi kung hindi sa mga sponsor, mga nagpapalipad sa inyo po, sa mga viewers, kasi kakaiba yung challenge ngayon. Hindi ko naman yung nakakaya. Kung wala yung mga supporters sa akin, hindi ko yun kaya. Kasi kahit umupload pa ako sa isang araw ng 10 upload, kung wala naman manonood, di rin ubra. Ginawa ko sabi ni Kuya, kung kaya mo uploadan ng 5, 4, ganyan. Basta 3 patas, sabi ni Kuya. Yung nagawa ko naman, every 3 hours, na-uploadan ko yun. Kaya nakuha ko agad yun. At siyempre, sa mga kasama na, ano, na nagbigay sa akin na kami muna pinapaunang mag-upload. Yun nga, kaya kung napapansin niyo yung vlog ko yan ulit yan. Bago nagsimula yung yung challenge na yan. Sabi nga, parang Jason, sabi ni Kanoli, yung vlog mo si Kuya Puloy, bahala na tayo mag-usap pagkatapos. Kasi sinasahuran yan si Kuya Puloy kasi di naman yan vlogger. Sinasahuran yan. Kaya bahala na tayo mag-usap pagkatapos. Ganun. Kaya yung camera ko talaga nakaano kay Kuya Puloy. Pero pagkatapos ng pagkatapos ng challenge, balik na naman tayo sa vlog na labor, kung ano yung vlog na pwede. Sana kahit hindi na tayo naka-challenge, sana nandun pa rin yung suporta nyo sa vlog. May bigyan mo muna yung 5 yung naka-reserve. Yan, nandyan na, kinukuha na yung naka-reserve. Dari na yung mata ko. Malagkot na. Kaya ngayon lang ako makakaranas ng ganyang kalaki ng sahod. Kasi sa team, ako lang yung pinakamababa na sahod. Kaya masaya akong nakaano. Kasi yan na talaga ilalaan ko yan. Pero pag may matira niyan, dami kong pinaplano niyan. Pag may matira, pwedeng idagdag sa business o kaya mag-time deposit. Nag-ano pa nga ako kung paano kasi di ko alam yung paano yung time deposit. Kasi dati, nung nasa trabaho ko company, may yung kwento sa akin nung katrabaho ko na nag-time deposit daw sila para sa anak niya, nag-time deposit. Tapos pwede nila yung kasulatan daw doon, pwede lang withdrawin kapag nasa 18 na yung anak nila. Tapos pwedeng araw-araw na hulugan, pwedeng buwan, walang limit daw eh. Yung dineposit daw nila 10 ata, 10K. Tapos pwedeng withdrawin yun pag mga 18 na yung anak nila kasi parang nakalaan sa pag nag-college na yung anak nila. Kaya yun din yung pinaplano ko na para di ako mahirapan. Kung pwede yung ganyan, gusto ko mag-time deposit din ng pera tapos uhulugan namin. Tapos pwede nang kunin kapag mag-aral na siya ng college kasi malay din natin alam yung panahon eh. Malay mo bigla tayong manghina. Gusto ko yung lagi kong prepare sa pag-aaral niya. Pag-aaral ng anak ko.
Opo, opo, makakaano rin. Saka yung sa akin, pakiramdam ko pag kumbaga ano, mahirap pero nakakaano na reresolbahan ko kaagad pag ano. Hindi naman ako nasasagad ng kumbaga nahihirapan ng gusto. Lagi kong nare-resolbahan ng minsan-minsan din na mahirap din mag-vlog kung yan lang ang pagkakakitaan niyo. Kaya ako, hindi ako nakatutok mismo sa vlog. Kaya minsan kung mapapansin niyo, minsan mapapansin niyo na absent ako sa vlog. Doon sa site, wala ako. Kasi minsan, pag wala na akong panggas, minsan na nag-extra ako na nagda-drive, na arkila ako. Yun. Kasi yung vlog buwanan yung sahod ko sa vlog maliit pa lang. Kaya minsan doon may diskarte ko na arkila ako, nagdadrive ako. Minsan nabibigyan din ako ng 500, depende kung maghapon. Minsan 300. Opo, pag katapos ng challenge, kasi magpapalagay na ako dito ng, hindi pa naasikaso yung wifi na pansarilo ko para malakas. Ngayon nga, nakakunik ako sa barangay. Kasi itong wifi ko, sa wifi mahina. Magla-live pa rin ako kahit wala lang sa challenge. Hindi man nag-invite eh. Ayaw mo pala. Pamanapos natin. Ayaw mo daw. Dawa. Kaso parang mahirap ako na di ako marunong magtahi Kuya Danny. Tapos mayroon din kasi dito nagtatahi. Pinsan ko pa. Kortina, tapos gumagawa sila ng mga gown. Yan si Miss nasa labas. May mga bumibili yan yung nagpa-reserve ng 5 piraso. Mga SK, mga kabatang. At Marcelo po. Magandang gabi po. Good evening po ating Maris. Pwede kasi yung si Ami. Kung malakas po yung kita nun Kuya Dan. Kasi sila nga. Ngayon, dati yung yung lola ko yung nagtatahinan kaso na paralyzed na. Ang nagmamahal din sa yung pinsan ko. Malaki yung yung kita talaga. Mga kortina, mga punda, tapos gown. Lahat na dun. Mga damit pang kasal. Nung sa school yung anak ko, doon ako nag-arkila. Nung nag-muse yung anak ko, magkano yung arkila ko? 5K. Yung arkila ko nung sinuot nung anak ko. 5K ba gano'n? Kala 5K. Ito pala yun, kala 5K. Ano yun? Ito okay lang yun. At okay pala. Kala 5K. Kalimutan ko na nung pa yun, nasa school na, nakaraan pa. Dahil naging magandang buhay namin dyan. Basta itinda mo sa opo. Kasi tapos yung pinsan ko dun siya kumukuha sa may Divisoria. Umaangkat siya ng maramihan sa Divisoria. Ay, si Ate Maris. Magandang gabi po. Ito rin, puyat din to. Kasi Hindi halata. pag umalis ako, kasi kaso sa anak namin, saka yung anak ni Bayang, tapos sinusundo pa sa school, tapos yung binan ko pa,
na-paralyze, nag-aasikaso. Kaya pagod talaga, lagi kaming pagod. Hindi ako napapagod. Sabi mo lang yan. Ramdam ko yung ano. Kaya sabi ko nga magpahinga, sana makaano. Kasi para pag-opera sa kanya, malakas siya. Kaso wala, kami talaga yung nag-aasikaso dito. Dami kong plano sa sa kikitain ko ngayon na Yung kanina. Hello, MacBook. Kaya Benji din yan. Balak ko rin pabakuran yung yung nabili namin ito na lupa, tapos palagay ako ng kubo. Para pag alimbawa gusto namin mag-refresh sa kumbaga, pwede kami doon. Kung mag-relax, pwede kami doon muna mag-stay. Bata pa kayo para mabago ang buhay. Kasi ito ang sagot ko. Kaya po yan. At di naman ako talaga, alam yan ng asawa ko. Sana wag magkasakit na. Ann Banson, hello po. Hello po, Ann Banson. Hello, shout out. Ate Maris, hello daw. Sabi ni Kuya Benji. Kay Kuya Benji din. Ang dami natin viewers na 17 na sila. Dati nga, nung bago pa lang kami nito, yung buntis pa lang to, sagad-sagad ako lagi sa overtime. Sagad overtime. Kaya nung nanganak siya, na nasiis, handa talaga yung kumbaga yung panggastos. Kasi inipon ko yun. Inipon. Lalo kaya Benji, sabi ni Ate Maris. Dami pa namin pagdadaanan kasi nagsisimula pa lang. Hindi pa nga kami nito kasal. Di nakakaipon. Makaipon man, nabubunot. Pero sige lang, darating naman darating yung tamang panahon para makaraos. Charot, Maris, sabi ni Kuya Billy. Saan? Sabi mo sa sana! Dalawang balot? Saan? May ka sa school? Never mo pa. Saan? Dito sa bahay? November, November pa. Bago mag-pista dito. Ay, kulang. Jigil ko muna sa 5 balot. Kaputrawad lang sa Balot? Ha? Matutulukot na, no? Matutulawa. Pirang game udma. Dami. Ako sa gawin mo naman. 2 game pala bukas. O, nalibit tayo sa jeans. Sige. Hindi, Magdadawag ko kaso sa luwan. Sahod na. Malapit na. Mga yan. Minsan umabot pa ng 25 yung sahod namin. Minsan, 22 meron na. O 23. Pero pag talaga, 25. Mga 25. Yung sigurado. Sana nga, di madali para malagyan ko pa agad. Tawas ko yung Benji. Pag nakaalam ka, di ba? Gisingin mo agad ako. Para mga alas 3, uuwi na ako, magpapaalam mo kay Kapuli mo alas 3. Kasi pag di pa sila magbukas dyan, doon ako mamimili sa doon sa, kung hindi Santo Domingo, kaya doon niya. Sa Angostia. Bago ka, daanan mo na. Kung bukas sila. Gusto ko nga maaga. Magbubukas yung alas 8. Kit sila nagbubukas, kung intayin ko pa yun. May lugawan Anong kayo. oras na Plan naman? Jason, isa rin yan magandang. Dati po, log-log. Mahina dito ang mga ganyan po. Yung pag December naglulog-log. Pero hindi yung
Pag yung taglamig lang na, hindi pag magsisimbang gabi yun, dati nagluluto ako niya. Kaso ito, nung nagluluglog kami, ano pa lang, di pa sa sanay noon sa ano, di pa sa sanay sa business. Kasi ako sanay ako sa business talaga eh, kasi sila mama mga negosyante yan. Nagreklamo to alas 3, ginigising ko na, magluluto na ako nung ano. Initin ko na yung sabaw. Kasi inaabangan ko yung mga magsisimbang gabi. Pero pag ngayon po yung Endeavor month pa na magluluto ng lugawan, mahina yung business na lugawan dito. Pero pag December malakas. Opera na yan. Dalawa. 20 ko tinao. Sa mga kalgumigi ba? Ayan. Mga kabataan. Yun, pag yung luglog ba pag December, luluto tayo. Pero yung gagawing negosyo talaga na ano, na Araw-araw. hindi po. Kasi ang ano po dito, ano lang, Normal. hindi po, sobrang probinsya po dito. Hindi katulad ng probinsya na may, malayo po kami sa, ano, sa city, sa syudad. Pag tag-anihan lang. no? Pag, hindi rin. Pag ano lang tayo malakas ito, pag gantong magpapiesta. Kaya Pares, December nga. kaya malakas. Wala si Diwata at Rosco. Wala eh, nakulong si Diwata eh. Ginamit yung pangalan ni Diwata. Iyak siya nung nakulong. Kasi Ay, hinuli ginamit siya pa. eh. Paano ginamit? Hinuli siya. Ginamit yung pangalan niya. Nagka-violation. Ginamit yung pangalan niya. Ginamit? Paano Kaya ginamit? yung hinuli. Paano ginamit? Paano nagka-violation? Saan ginamit? Sa ano ata? Sa ano ba yun sa ano? Sa Agian? Narakot? Ilan po kaya yan? Paano? Nagpapin ko yan. Oh. Natuklasan niya kung sino yung gumamit ng pangalan niya. Kasi Ang wala daw tanong ko siyang, nga, hindi daw siya nagagawi sa Mandaluyong. ang tanong ko, paano ginamit? Saan ginamit? Baka sa ano? Oh. Sa... Kasi di ko na paano yun kinikwento. binigay ID ni Diwata. Nung nahuli, binigay yung ID ni Diwata. Ano yun? Yung naghuli? Di tinignan yung muka? Tapos pinagbasihan yung ano? Yung ID? Kasi ako- Nagtataka siya, baka paano siya hinuli, eh, hindi naman siya napupunta ng Kasi ako po, di ba napapansin niyo pag nagmotor ako, mas kaya trabaho, laging sarado yung mukha ko. Pag napara ko ng pulis, bigay ko yung lisensya ko, pinapabuksan yung ano. Yung napabuksan pati yung mask ko. Open mo yung mukha mo kasi baka hindi ikaw to. Malayo pa kayo sa bayan ng Bato. Medyo 30 malayo. minutes. 30 ba? 20? 30. 30 minutes. Basta haluan mo ng extra income lang sa tindahan. Ay, kasi kailangan ng tao para ba. Ay, Kuya Robin! Pero din, Kuya Robin, hindi ka pumasok dun sa live kanina. Hindi ko tuloy, kasi inahanap kita dun sa live kanina para kumbaga, tawag yung mapaliwanag ko yung ano yung pinigay mo na umpais na. Ayan. Pero okay naman at masaya sila no. Sila Ate Bidang. ayun, nakatatlong balot Ate- si ano. Ate Napigilan si Tilo sa pagbabalik. Oh, tapos yung balot nagustuhan ni Tilo. Gusto ko buksin yung 20 piraso Kuya Robin. Nakatatlo siya. Ay Kuya Obin. Kuya Obet. Grabe, Pinapos. Tilo. Sabi na, Pin number ginamit, walang picture yun. tin Kaya number. nagalit. Kaya pala. Si Tilo, nakatatlo na, sabi na. Kuya Jason, ubusin ko to. Huwag mo ubusin, tirahin mo sila. Kasi, yung balot ay tinatakbo lang. Bawal yun. Dapat Ay, lang. nakakakinsi nga yan. Pero malakas siya. Oo.
Pero ba, Wag mo naman grabe kako. ang cholesterol. Wag mo naman kako ubusin kasi may makakain din. Salamat po ano Kuya Robin sa paano din pa snack. Balot tsaka pizza, tsaka soft drinks na. Oo, balot pizza sa saka ice candy. May ice candy yun. Tulog ako sa live mo kanina. May pasok kasi. Sabagay may live na may vlog naman ako doon dun sa live. Nag-ano ko doon ako. Kasi sabi ko sa kanila, tapos na si Ate Margie. sabi ko sa kanila Ate Bidang kala Ate Mayang, kako pagpasok nila ni Kuya Ruben, salamat ka ako kayo. Tapos yung pizza doon pa lang po sa live ni ni Pangulo ay na namin kumain na si Ate Margie. Tapos Ate Margie, di kami nakapasok sa live mo ka Ate Margie. Kuya Bidari Cruz, parang Jason, sana mag number 1 ka. God bless. O, sana po. At siyempre sa Malabo na. iwan ko lang. Kaya sa bahay, di pa naman po tapos eh. Malay natin. At sa mga supporters, malay natin kung malalaman natin yan bukas kung ano yung resulta kasi magpapasana bukas eh. Magbibilangan na naman, malalaman natin naghinto nung 15, pangatlo tayo. Pangatlo ko eh. Nung umpisa pa lang, day 1, day 2, number 1 ako. Tapos, day 3, day 4, day 5, pangalawa. Tapos, pangatlo. Tapos magpangalawa na naman, tapos magpangatlo. Malalaman natin yan bukas kung ano yun. Yung resulta. Hindi ko nga natapos live ni Franstar Antok. Basta yung yung kainan ng pizza bago matapos yung yung live ni Pangulo. Tapos sila Kuya Puloy wala kasi nagtrabaho na eh. Nagtrabaho na sila. Sabi sa kanila, tirahan na lang. Tapos si Jamie may lagnat. Pinabigyan ko na lang din yun. Ano ko muna, mabili ko na upuan. Sige. Ayusin ko yung yelo. Sige na. Parang nag-focus. Masaya naman sila doon. May soft drinks, 2 coke, tapos yung balot nga na na 20 piraso. Tapos yung pizza, 6 na pizza yun eh. 6 na pizza. Tapos 1.5. Tapos halagang 200 na ice candy. Yun po yung nung sinend mo Kuya Robin. At maraming salamat po Kuya Robin. Yun sa kasi masaya sila. Siyempre masaya din po ako. Shoutout po sa lahat sabi ni Ate Margie. Ingat lang kayo sa pagkain lalo't hindi kayo nagpapacheck up. Opo Kuya Dani. Kuya Jaime, hello sabi ni Kuya Robin. Kailangan ba di lumampas ng 12 AM ang live ngayon? Opo, kailangan dapat mga 11:59 maka na kasi bukas bawal na ako mag-live niyan kasi morning na po yun. Kaya mag-allow charap po Kuya Dan sabi ni Kuya Jaime. Kuya Benji, hello sabi ni Kuya Robin. Kuya Abid de la Cruz, kasi deserve mo manalo para sa paggamot ng mismo kasama ako nag-pray. Salamat po. Opo. Salamat po Kuya Obit. Yes, malamig. Miss you too. Hi, sabi ni Kuya Dani. Kuya Obet, hello po. Low blood Low naman blood sila. naman si Tilo. Salamat po Kuya Obet. Maraming salamat po sa suporta niyo. At sa mga supporters ko po, abangan na lang natin yung result dun sa live ni Kuya Ruben, ni Idol Japier. Antok na talaga Kuya Ruben. Antok na talaga ako. Nagdadry na naman yung mata ko. Kailangan na siguro magpatakbo naman ako ng eye mo. Pasangga member support ngayon Eric Pasangga.
17 viewers hello. 10:48 yung time natin. Kuya Makbal, dito naman tayo. Number 1 na yan, no skip ads. Salamat po. Sana nga kung sa akin basta ako di ma-kick out. Kasi yung revenue, tapos na yung revenue eh. Kumbaga nakuha ko na siya. Kasi 1.5 na nakagraduate tayo dun. Yung views, okay man yung views. Pero, siyempre, kung sa revenue, tuloy-tuloy pa rin yun kapag may sumuporta pa. Tuloy-tuloy pa rin yung, yung angat. Kasi dati nga, ba yun sila? Na lang kung saan abutin, basta di lang ma-kick out. Basta di lang tayo ma-kick out, tuloy lang. Mag number 1 man tayo sa hindi, masaya pa rin po ako. Lalo na sa lalo nang nakasama ko sa challenge. Napakasaya ko talaga. At di ko rin akalain na ganun na marami na nasa 40 na naglaban kami sa Team Subasco. Day 1 dito pa lang talagang nandun yung suporta nung supporters ni Kuya Noli. Nandun talaga. Number 1 kaagad tayo. Di ko akalain yun na magiging ganun yung resulta. Nabukas. Ayos mo kasi bukas brown out eh. 6 to 6 ba naman ang brown out? Gulat ako kasi inabangan ko talaga ng lagi po ako nakaabang sa ni Idol. Kasi importante lalo yung mga pa-challenge ni Idol, minsan nababago para alam ko yung mga policy. Kuya Julius, Ate Maris, hello po, dito muna po tayo sa live ni Kuya Jason. Salamat po Ate Margie. Like na kayo, support Jason. Pwede niyo po yung simula dun sa dun sa pag-challenge namin nung Aono. Yung upload ko nung Aono hanggang ngayon. Pwede niyo po yun balikan para yung views umusad pa. Pag alimbawa, di kayo busy, pwede niyo pong i-play. Tapos kahit di niyo panoorin. Para umusad pa po yung views. Kung sakaling po, kung di kayo busy. Hello Ate Maris, Kuya Makbalo na yun. Salamat po Kuya Dani sa suporta. At siyempre sa lahat na sumusuporta sa akin, sa amin. Maraming salamat po sa inyo. Ingat po kayo lagi sa trabaho kasi pag humina ako nga, yun na laging inaano ko lang. Huwag lang magkasakit para malakas magtrabaho. Mayroon pag magkasakit, hindi makagawa-gawa ng Diba, dyan dawaan pero kung solo mo sa team Pahuway, sure. Baka po. Sa ibang Kasi hati, pwede rin siguro kasi hati talaga yung hati yung dati nung mga nakaraang taon, solo lang yung challenge. Tulad nung kasama si Kagatso, solo talaga, solo yun. Ngayong taon, dalawa-dalawa. Para siguro lahat kumbaga maganda rin yung pasok ng Berman. Kaya dinalawa-dalawa. Maganda nga ngayon kasi October pa lang may pa-challenge na agad sa Idol eh. Dati nung isang taon, November, December lang ata yun. Hello Ate Maris, sabi ni Kuya Jaime. Pero kung solo ka, basa ko na to. Kuya Dani, natantanan mo ba yung ako dito niya with yung Ate Ampi? Opo. Yung nung nandun kami sa nung nandun po kami sa Maynila. Opo Kuya Dani, natandaan ko po kita.
At ano, para friends ko ata sila sa Facebook na o sa message lang. Nung nasa Paranaque po kami, ano, Kuya Dani. Opo. Asan po kayo, Kuya Dani, si ano? Si Ate Ampi. Sana. Ano? Ay, magsasara na tayo? Bakit? Kita? Opo, ano kami, tumutulong po ako nun sa ano, sa tito ko. Minsan nagdadrive ako sa kanya. Maaga pa. Ano, Kuya Benji? Ano, yung mga tao wala na rin. Tapos, sabi ko nga, magsasarado ka agad ako. Tapos doon na lang sa loob. Kasi, talagang kanina nga, nahihilo na ako nagdadrive. Tapos yung patakbo ko ng motor, dahan-dahan na lang kasi baka ako biglang mahilo ko, bumagsak. Tagal ko kaya nakarating dito kanina kasi parang umaalon yung ano ko na nagmumotor ako eh. Hilo na talaga ako. Nagla-live nga. Isang oras lang yung live ko din. Kasi hilo na eh. Pagdating ko dito, tinimplan ako nung asawa ko ng kape. Tapos merinda. Biglang nawala yung antok ko. Tapos diretso na, gawa naman ako ng nagluto na ako ng balot. Tapos naligo ako. Kaya nawala yung antok ko, naligo. Ngayon, nandyan pala sa work. Nakakandaan mo ba sila nung sa atin nung nasa Manila tayo? Sila, yung mag-asawa, sila Auntie Constantino, Ate Auntie. Di sila yun. Nag-simple yun. Ay, sorry. Sila yun. Sorry po. Hindi na rin maalala. Na, Salamat po, salamat po, Kuya Dani, sa suporta nyo nung nasa Maynila kami nitong asawa ko kasi kumbaga daming malaking tulong po yun. Panggastos namin noon. thank you po. Salamat po. Pasensya na po at medyo Opo. Kasi sila yun. Yung apelyido baga. Kaya naano kasi ako ng iba. Kaya pa kanina 'di ba nanonood ako ng live. Nagpalipad kanina. Kasi parang pamilya pero hindi ko alam kung saan ko yun. Pero sa mga post ni Ate Ampi, nakikita ko lagi sa Facebook. Tapos yung mga sa Facebook ko nagre-react din sa mga Hindi kasi ako hindi po ako nag-Facebook. Yung sabi nila na shout out mo kami. Kahit wag niyo nang ganito ganyan. Kahit shout out na lang sa kami sa vlog. Pero deserve niyo po anuhin talaga na sabihin na yun nga yung pasasalamat namin kasi yung shout out lang pero Di, sana may iba talaga na iba-iba naman kasi yung parang mayroong iba na yung di na nagpapabanggit, meron naman na siyempre nasa rin yun, nasa tao kung gusto ng ganyan. pero yung pasasalamat talaga namin ay si Tilo. Yan si Tilo, balot. Meron pa kami balot Tilo. Salamat po, Kuya Dani. Thank you Salamat. po. Thank you po. Thank you po. Kumusta mo na lang po kami, Kuya Dani, kaya kay ate, sa asawa mo. 11 PM na po. Ate Maris. Ate Maris, di ka pa po nagpapahinga. Tilo, grabe ka sa balot, Tilo. May balot pa kami Tilo, may chicharon. Nagustuhan nga ni Ate Bidang. Sarap daw. Ano mo? Ay. Sabi ni Ate Bidang, sarap daw isabaw sa kanin.
pupunta ako diyan, sabi ni Telo. Mag 6 pa lang sa amin, sabi ni Kuya Benji. Makakarating G. Sabi, opo, kumusta na lang po kami kaya sa asawa mo po. Telo, ilang balot na ubos mo, sabi ni Kuya Robin. O Telo, replyan mo si Kuya Robin kung ilan yung balot na naubos mo. Ate Bidang, pabakal po. May Ate Bidang, pabakal ko no. Ha? Sino? Ate Bidang. Ate Bidang. Una Ate Bidang. Ako kami ano. Sarap daw nga isabaw. Ito, tinda, ano, mani. Ayan, ito, Yan na lang natira dun sa ano, niloto niya kanina. ito, isang Ito kilo pa Ate siya. Bidang oh. Isang galon pa yung suka. Ito, Ate Bidang, ano lang to, 5 pesos lang, ganito. Nakita ba? Ano medyo, ano, nakita ba? Ate Bidang, musta na sabi ni Kuya Danny. Parang totong sa ano? Ate Totong Bidang, sa, good evening. Kuya Jason, magdala ka ng suka. Ito, dami pa. Ma, may ano tayo, may lagayan dyan tayo na ano, yung sa menu. wala eh. Maghanap ka ng ano, bote na lang na ano. Ito, 5 pesos po. Bakit ang itim sa camera nung mani? 5 pesos. Sampu. Ha? Sampu. Ano? Sabi. Ilan, nagtanong kasi si Kuya Ruben kung ilan na ubos si Tilo. Nasabi nito, 10. Di nakatatlo lang yan. Kasi gustong ubusin. Sabi na sa Hindi na akin, yun healthy ano. Hindi na yun healthy tilo. Mag ano ka. thank you Kuya Dan, sabi ni Kuya Jaime. Ito po, 5 pesos. Ganyan po ang repack Grabe. namin ng mani. Malupit kumain talaga. Hindi sa ano. Binabalatan niya pag ganyan paikot. Bus, tak lang. Tapos nakatatlo na sabi sa akin. Pwede sir, ubusin ko to. Tirahan mo ako sila. Baka maano. Oo. Makolesterol yan. Pero ano, sa mga mahilig sa balot, sa mga mahilig sa balot, kasi ako matagal na ako nagbabalot talaga eh. Ang ingatan lang natin yung kumain tayo ng balot na gutom. Yung kumbaga, bawa, wala pang, ito yung talagang gutom na gutom, yung walang laman yung tiyan natin. Tapos biglang kumain ng balot, kahit isa lang na balot o dalawa sigurado. Pagpapawisan kita. Kasi nangyari na yan sa amin dati. Nung dun kila Papa. Na may gustong magbalot. Ano? Umagang-umaga nagugutom daw siya. Ayaw pabilihin nila kasi yun nga, nagugutom. May nagpilit na pabilihin daw. Dinala sa ospital. Pinagpawisan na bilog-bilog. Siguro ka maano. Oh. Ate Bidang, Kuya Ruben, good evening po. Sabi niya. Ate Bidang, pasalamat ka kay Kuya Ruben dun sa snack natin kanina. Ate Bidang daw nakain ng balot. Di po kumain si Ate Bidang ng balot, bawal sa kanya. Okay lang po Kuya Danny, sabi ni Ate Bidang. Isa, may papasok ka din? Oh, sa loob yan. Kuya Benji, bawal po na sa akin yung balot. O bawal di siya kumain ng balot. Kuya Danny, kahit gutom po o busog, basta sobrang masama di siya. Oh. Ha? Alin? Ano alin? Pati di mani, loob. Tilo, baka masobrahan tiba ng tuhod mo, hindi ka na makatakbo. Sabi nila. Ano? Kilala mo na? Hindi pa. Ate Bidang, pahinga ka na po Ate Bidang. Sasayaw pa bukas. Ay, ano, behave si Ate Bidang ay sa live kanina. Anong baka di mo nakita, tumayo yan dun sa doon sa sopa. Tapos si Ate Mayang, hindi tumagal, inantok. Kasi ano, kagabi, alas 12 na kami natapos ng live magkatulog. Inantok. Tapos naka-tune in pa din si Ate Maya. Oo. Grabe si Ate Maya. Nakatulog na daw yun. Nagising na lang. Parang di pa natulog. Kwento niya parang nalaglag yung cellphone eh. Hello po sa 22 viewers. Hindi po, may kantahan kasi si ano. Si Sige, Noni. mag-ano ko ng bottle. O kaya plastic ko na lang. Magdadala ko ng suka Wala bukas. tayong ano dito eh. Ito ano. Yun na lang, tulad yung dati kanina. Plastic na lang. Kasi lagay ko sa U-box. Yun na yung benta natin.
Binta ng balot. Ang mahiwagang benta ng balot. Nakabukod kasi yung ano, yung balot sa tindahan. Nakabukod eh. Bukod. Para malaman ko kasi, Ito yung sa ano natin sa oh, ito na, ito yung kita ng ice candy. At sa yellow din po. Hiwalay-hiwalay talaga ito. para malaman ko kasi yung kita ng ano, ng balot. Kung Tsaka magkano yung tutubuin hanggang matapos. Kasi yung pinuhunan ko dyan, balot, chicharon, mani, tapos yung ibinili ng box. Para pagkatapos makikita ko magkano yung kinita. Yung pinuhunan ko dito sa balot, 5K. Yung nakapasok na dito, sakto 5K. Ngayon, kung ano man yung ano dyan, pwedeng bilhin, dito pa rin ako kukuha. Para pagka piyesta, makikita ko yung tinubo ng 5K. Ganun yung diskarte ko yan. Dapat Kahit di siya, gutom o busog, basta sobrang masama. Pero baka masobrang Ay, bawal tibay na ng mabilang. tuhod mo. Hindi Bawal. ka na makapag- Ay, bawal na ba? organize, sabi ni Kuya Mukbal. Opo. Tapos yung sa yelo, saan ba yung sa yelo? Ito naman yung sa yelo, kasi binubukod namin to. Kasi ito rin yung pambayad namin ng kuryente. Yung kabuuan na nitong pati sa bahay. At ito, At yung, sumusobra pa yan. ito po, yung sa tindahan naman. Yung Oo. soft drinks, ganyan. Yung ano po, nakabukod pa yun, yung sigarilyo Sigarilyo. tsaka alak. Bukod po. Bawal po Kuya Benji kasi May kung may hika. hika. Opo. Di yan kumain sa ano. Si Ate Bidang. Hindi lang balot. Bukas, may balot pa naman dyan. At di akong pupunta ng Nabwa. Buti na lang ano, malakas ako dun talaga sa binibilan ko ng balot. Yung ano, wala yung may-ari, wala, pagdating ko kanina, wala yung may-ari. President Marcelo. Oo. Yung nandun, yung katulong. Hmm. Tapos sabi na, ano ka kuya? Ako bibili ko. Ngayon lang ako nakita kasi nun yung katulong nila. Katulong ata yun. So sabi na, parang wala na po kasi may mga pangalan na yan, naka-reserve. Hindi ka ko tawagin mo ako si ate. Sabi ko. Yun na Marcelo. Oh, tinawag. Ano daw yung apelyido mo? Ako, Aliman. Mas binigyan ako. Mabait yun. Napakabait nun, ng mag-asawa. Napakabait po. nun. Sila pa mismo yung Oo. nag-offer sa amin kasi yun Kasi- nga yung sabi niya. Pag masipag, yun yung pagkakasabi niya talaga. Ako handa akong tumulong sa masipag. Basta wag lang akong lukuhin. Yung ano niya parating yung sinasabi. Kasi gusto niya mag-support din ng mga naghahanap buhay Ganap mo niya. Yung gusto niya daw yung tulungan, yung naghahanap buhay. Ayaw niya tumulong sa ano. Yung magbibigay lang pero walang ano. Walang, Grabe, ano. nagsisimula pa na akong mag-business ng balot. Pinautang nila ako nung pantinda ng balot. Tapos, pati yung pampuhunan dito sa tindahan, pinahiram ako. Walang tubo. Walang tubo. Talaga, sabi niya sa akin, kailan mo ibabalik? Sila kupier, di naman ako nag-ano. Tapos sabi niya, pahiramin kita ng pang negosyo mo na pera pati balot. Pero tatanungin kita kung kailan mo ibabalik. Walang tubo to, sabi niya. Nagulat ako na Pinuli andun pala. Erika ba't na si Abon? No? Ano yan? Ay, tinatanong si Ate Didang. Bakit nawala si Kuya Bobby? Nasa Tagig po yun Si Kuya Noli daw. Oo. Andun pala Erika. Si Kuya Bobby, sumabay lang po yun sa pagmotor ni Kuya Noli. Si Kuya Bobby nasa Tagig kasi kailangan rin dumiskarte ni Kuya Bobby. Nag-joyride si Kuya Bobby. Siyempre sa hirap ng buhay talaga. Nag-joyride si Kuya Bobby dun sa Tagig. Mahal balik dito. Nasa $2. $2. Ibig sabihin, Kila Kuya Benji, 180 ba yun? Kuya Benji yung o 120. Sino ba yung 120 ka? nasa Tagig si Agum, sabi ni Ate Bida. Nag-ano po yun, nag-joyride si
Dito Kuya Roque, magandang gabi po. Good evening pa. Good evening po Kuya Roque. Malupit yung mga request ni Kuya Roque kanina dun sa kantaan. Kuya Roque, paus ako. Lupit yung mga request ni Kuya Roque. Lang na. Sige, nagkaroon kayo sa Pero pag bumalik yung boses na hindi mo paus. Di mo ba't ganyan eh. Kailangan mag-isang buwan ng paus. Isang kanta pa lang, napapaus ako eh. Kuya Roque, sabi ni Ate Margie. Tinitingnan ko yung oras ko, baka lumagpas. 11. Mag-i-edit pa ako. Sabihin natin mga alauna ako makakatulog. Pero anuin ko na yung live kasi bukas di ako makaka-live niyan, bawal kasi morning makikit out ako. Maya po mag-ano na ako, mag-out na. Mga 11:30 mag-out na po ako. Ano pa lang naman 11:09. 11:30 para sigurado. Kasi mahirap baka mag-loading, hindi ko ma-log out, hindi ko ma-out. Ma-kick out ni Idol. Sayang yung supportan niyo. Kuya Danny, magkalapit lang pala tayo. Musta dyan, sabi ni Kuya Ruben. Basta po, ingat lang po kayo lagi sa trabaho niyo. Ingat. At sana, God bless po sa inyo. Bahala na si God yung bumawi sa inyo. At sana ilayo kayo sa sakit o ano man na laging good health lang. Okay lang, Robinson, ka sa Jobs A. Sabi ni Kuya Danny. Me, tara doon tayo. Ano dyan? Wala na. May bili. May bumili pa kasi ng ito. Yung balot, ipasok yung balot. Ngayon kung bakal kayo sa balot. Kung wala na kita sa atin, palawid na. Kumaan. Dari ka nag-i-start na tuloy sa kanin niya? Okay? Isay? Dari ka nag-i-start sa kanin? Ha? Ha? Lawad na. Madisgrasya ka. Ay, ganito ha? Kala mo bro. Ano kasali? Ano marinda? Ano marinda? Bang marinda. Ano marinda to? Bilang Magboro na natin. Ito talaga klase. Mayaman naman ako. Matindi yan ganito. Matindi yan ito. Ayun ito. Kaya ako. Auto klase. Ano ka nagkukuha? Sabi ko na. Kapag ganito, English di ba yan? So, di ba siya ko ganda kung sa ramin lo. Pero cellphone, sa cellphone, di. Hindi pa tayo. Ayan. Nagpro-picture pa. Selfie pa. Bukas na ito sa kwason. Ah. O, ito siya na picture. Ay, pamisting ka ng mga. Nanakit mo di siya di sulat yung tip. Nagpasakit. Kami, masakit yung sa karibot, adi. Amo yung marap na kami sa babae sa Maring kaya rin.
Hindi pag-ibon. Marot na sa babae. Dito na sinita. Live po. Ang ganda na kami nito. Pag mamalasan ko, silong-silong mo. Sabi ano, pagkamit ko ano, Nagkakaroon silong-silong nga eh. sa Dubai Basta, pa yan, son. ha? Kaya pa yan. Oo. Kaya loob. Tulong bisa niloob. Tadi di dekorasi, pansiran. May pag-araw pa na ibon na kasalanan. Doon kaya bawal naman lang sa ibon eh. Pero kung Eh, bukat ka panahon, may kumanin. Sige na, ingat dyan, ingat. Happy birthday. Kit, masa nag-iwan na si Superman. Happy birthday eh. Ano? Pagkamit ka na hirap ka. Ginatulood mo ah. Class Kevin, ato, Juan. Kasi ni Hili. Sige na mo. Kaya na din. Ano mo na hirap ka? Ante, agam mo yan. Hello po. Ay, nag-reconnecting. Oo, yun nga sinasabi ko. Ano? Reconnecting. Di ako bumalik. Baka matsamban pa tayo ng ano. Sinong aso? Mag-out na siguro tayo. Kasi pag di yan na, pag di bumalik yung signal, baka abutan ng alas 12. Ay, mag-video Mag-kick-out na tayo tayo. kasi 20 sila. Madami sila mag-bye-bye na tayo. Night-night Ate Bidang. Tapusin ko live ni Kuya Jason. Ate Bidang. At magano na po, Ate Margie, mag-aano na po kami. sa lahat po na naka-tune in, Ate Margie, Kuya Danny, and Kuya Ruben, Kuya Benji, Kuya Benji, Ate Bidang. Basta Lahat sana po, ano, si sa Kuya lahat, Roque, pati, nandiyan si Kuya Roque. sa lahat na Saka naka-tune ng mga silent viewers, out na po siguro kasi umihina yung signal, baka makick out tayo. kasi maabutan na tayo, 11:15 na po eh. Sa mga silent viewers po, sila Ate Maris. Maraming salamat po sa ano, sa pumasok. Maraming salamat po sa supportan nyo. Thank you po. Ate Kasi Maris, alam ko Ate mga Maris. silent viewers lang Oo. sila. Si Ma'am Maria Oo, J. opo. Salamat po. Good night. At Good night po sa matutulog na inyo rin lahat. ako. At yun nga po. Lalagyan ko na lang sa hanap ng ano, ng paspor ng palitan ng paspor Ano pa yan? para Ang hindi na isipan ng kuyatan natin pag nag-ano na, malapit ng piyesta at sana matapos ko yung piyesta bago ako tawagan kasi. sana nga. Kahit Sana. di pa nagpipis na matawagan na tayo. Ikaw, Mahirap eh. nag-ano ka pala, gusto mo. Matagal pa. Hindi kasi. Ako naman yung ano. Joyceler Abata. Good evening po. Shout out from Gusto ko matapos na yan. Ayun. Sige po, Ate Bidang. Kasi maya-maya po mag Suka, Ate Bidang, suka. Bukas. Suka daw, Ate Bidang. Bukas. At yun nga. Kasi gusto ko rin ano, hindi sa pag ano ng pera talaga sa paghahabol. Eh, kailangan rin talaga. Kasi yun nga, medyo kung mapagastos talaga, gusto ko yung hindi kami yung mag-aano sa mag-iistorbo ng ibang tao. Gusto namin. Eh may ano, J-Seller Abaga. Shoutout. Shoutout po. Kuya Jaime daw, ayun, Shoutout La Union. La Union. O shoutout po dyan sa ano, mga taga La Union. O sige na. Hey, bye-bye po. Baka mag-reconnecting pa eh. Gusto pa magkwento. Bye-bye. Tapos nilang na. Thank you so much po at I sa love mga you all. silent viewers po. Sana Bye-bye. sunod, chikahan tayo. Bye-bye. Night po. Bye-bye po.